Hello, hello, hello. Okay nam. Nakapuso-pusina ka. Kasasam niya ako lang ko emergency. Kaya wang kinalam mo. Papapauso eh. Patraso kinam. Asasaw. Ano na yun? Nabasanak. Patenak ka. Matatenak ba? Makalakaturulak. Forme ka kayo mga hang. Ano kayo mga ayutan mo? Doro niyan kayo ikaw. Mga sasanak kang trabador ko sa mga algaw. Okay na ka. Pati akin lafutan mo ko angkal. Akin nyo naman nalalapak kayo trabaho me. Sige, marasay nagkamerin. Nabiyaga gusto ka kayo ni Koywen. Nabiyagin kasi ikaw ay kakaya ko tunay. Pero sa ikaw, mas gusto kiwahim. Kasi mas kuha pa ka ikaw. Bye-bye. Pero nakasta ko man ikaw matalon to ha. O matalon to ha. Makafe balaman. Ha? Pero gawan tayo. Pero gawan ta balaman to nastata ka babay ka ni agigat tunay. Ito na tama wala. O pero gawan na nakasakasta rin. Sexy. Ha? O. Okay na. Tabak na. Tektan. Doro, arni maluto yo, taro kan dara, napasin akon. Angkal, dumbarang ko lahat, dumaganya kayo. Makalti kayo ko eh. Asos na baling, ano noy, kengkoy, matakiti, ganoy, ako na perdi siyang bito.